Hello mga kasumpaan, andito naman tayo sa ating episode. Magbablog po tayo, tingnan po natin kung anong ginagawa ng ating mga kasamahan. Tara na, tingnan natin kung ano yung luto nila. Gutom. Let's go! Tara. Yan po, si Joaquin Burlado po, galing na po ng may 45. Oh, hell no! Nakakatakot po ang aming bodyguard. Yan po. Si Joaquin Burlado. Nakakatakot. Yan po ang aming quarters. Tuturo po namin kayo. Tara, bangon tayo. Tuturo. Taran! Tan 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 taran! Hello mga kasama. Shout out naman. Shoutout guys sa inyo. Subscribe nyo si Kuya. Yan, nasa baba. Click nyo yung subscribe button. Yan. Halata pong di nanonood ng channel ko, hindi niya. So guys, subscribe nyo lagi si Sir. Korean po yan, Korean. Yeah. Paano masabi? Paano masabi? Yan po, shout out. Yan tuloy po ang aming Shoutout sa inyo guys. Okay, nood lang kayo Korean lagi. po yan, Korean. Kasama namin. Tayo. Bye! Gago! Galit po, galit. Sindakan lang yan eh. Pepeng! Madilim po kayo. Yan po ang aming driver. Chief vlogger. Kaya may kayabangan to. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ayoko rin babarkada sa Lloyd na yan ha. Yan po ang Chikas Warrior. Naamin ko na! Chikas Warrior. Jen, tingnan mo nga may parang may nangangate. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Kasi nga, yan. Yan po. Natapok ko na ay mga. Ganyan po kami dito. Sa bahay ni Kuya. Kami yung lotong mo, Jen. Pero itong dinosaur. Alin. Kape o kape? Pero itong dinosaur. Pares tayo ng dumit ha. Kape, pampatapang. Ano ka nasisira, ulo? Kaya po ay magluluto ng tilapia. Yan, magluluto po kami ni Joaquin Burlado ng tilapia. Kayo ho ba ay kumakain ng tilapia? Yes! Mag-subscribe sa Bingolano Ragon YouTube channel. Will you please repeat it? Rag, may tibay! Ayang matibay. Bayang matibay. I love you guys. Kayo ba ay kumakain ng tilapia? Mag-subscribe sa YouTube channel Bingolano Ragon. Pinasaludoan kita. Hey! Yan po, tinatawag po ako na aming pusi. Yan. Tira, no? Vlog namin. Yan po ang mga namin challenge. No! God, please, no! No! Bye! Ito naman. Hindi ko makita eh. Ito, tinawag sumama ka. Yan po, sasaw-saw. Yan, sasaw muna po siya sa suka. Yan, yung napanood ko sa ano, yung napanood ko sa sa mga Chinese, ilaw pa kinakain. Ano ka nasisira, ulo? Karen, pag-4 minutes. Yan po kinakain nila. Why are you running? Why are you running? Sige na. Yan po, pero hindi. Pagkain po natin maglaro. Pero masarap daw eh. Baliw ka yata eh.
tilapia. Ito ang masarap na pulutan. Boss, okay ka lang dyan, boss? Boss? Okay ka? Ayos lang. Yan po, nakagalit yan kapag itong, kaya kailangan pulutuin natin itong maigit. Mga pulutan dami po. Ang lulusog po ng mga kasama ko. Ang laki. Yan po. Yan. Yan mo yung sabi. Yan po. Lulusog po ng mga kasama ko. Yan. Yan po ang aming bodyguard. Yan. Yan. Hindi po kayo lugi dyan. Yan po ang mga kasama ko. Ito, labugan. Sino mo kainin? Labugan siguro yan. Kasi yung gusto ko kainin. Buntot ang nakapatong dito ka. Anong tawag yan? Prito o labugan? Kabugan. Inilang mo tulong sa akin. Prito ang tilapia. Charan. Sarap. Ikay ka. Hindi po halata sa kanyang katawan na. Yan po. Laki ng katawan niya. Lalaki po ng katawan ng kasama ko. Matitindi pong kumain yan. Lalo na po ito. Halata naman. Nagiliran. Ay wala na. Malaki ka kumain? Ay hindi. Diet po yan. Yung nagbabarkada sa Lloyd na yan, ha? Diet. Ay nagda-diet din po yan. Nagda-diet. Bakit yan yun na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Hindi. Mga sexy po yan, mga diet po mga kasama ko. Kayo naman di kayo mabiro ay. Masaya po ang aming grupo. A few moments later. Po. Sarap pong pulutan yan. Tulog ka talaga. Makatulog ka. Ano mo kukuha pare? Ayan, Tignan mo! Ayan, kukukulong. Tignan mo kasi! Hindi mo tinitignan! Nagaway, nagaway. Nagawal. Ayun tahulo, ayun tahulo. Mainit po ang ulo dahil sa tilapia. Gutom na po sila. Bilisan kasi ang luto na mainit ng ulo ng mga kasama mo. Lalaki po ang tilapia. A few minutes later. Ayun din nila. Siya. Siya muna yung nila. Kaya lang ay yung makakabunod lang. A few inches later. Yan. Sarap. Masarap ba? Masarap. Sarap. Diet ka pa niyan? Diet ka? Ito, diet din yan. Sarap. Mukbang ba? Mukbang. Bang, yung isa? Ay, dami. Yun to. Yun na. Tuwa talaga. Matinik eh. Hindi ako natatawa dun sa ano eh. Ako nagsalita. Ano ba? Ano ba yung mga ano? Chat? Wow. Tanong ko na po pong ganito. Itong tilapia. Bang. Mukbang. Mukbang. Po. Nabig niya. Sama-sama na. Dinor. Din, liliwanagin ko lang. Anong minumukbang mo? Toyo o ano? Ah, toyo. Sili. Kala ko kasi isda. Ay, gano'n. Sige. Talod na lang. O, dalawang tikpik. Ipakita mo daw dyan yung mga ngayon ng tinig.
nako. Yun, natinik din. Kaya may kayabangan to. Yun, ininom din. Mhm. Di pa, follow up. Opo, dahil po. Okay, ito eh. Turo mo naman sa amin kung paano mag-prito ng tilapia. Kukuha ka dyan, isusumo yung siko, bago isusumo uli yung tong. Wow. Kasigan din. Tapos isusumo naman yung braso. Oo nga, no? Ang hingi din. Ano ba pakialam mo? Yun, kadali din, oh. Sumindi. Iginatong. Kaya ganyan po ang tamang paninigarilyo. Igagatong, pagagatong, upaop. Nakakagigil ka. Naangas, oh. Bad Boy 3. Ibay. Ikaw ba yan, idol? Kaya may kayabangan to. Bad Boy? Matibay mo ka. Eh, lalayo-layo ko parang medyo lumiit siyang ngayon eh. Sige, luto. Tilapia! Wow naman! Wow! Wow! Charan! Pinaligtad po, naiwan ng kalahati. Mababa po ako. Kailangan natin buwamit ng pupuan. Ayan po. Kailangan ng lifter. Yung pangsalat. Charan! Wow, sibay. Nalaglagan din ang upos. Ito po ang proper na pagtuto ng tilapia. Oh? Hindi totoo yan. Natutunan pa yan yan sa mga ninunong ng Spartan. Ito po mga kapit nung nagano kami. Naglaban po kami sa 100 ano? Yung 100, ilang tawag doon? Yung pelikulang 1,000. 300! What? 300. 365 days. 300, maganda yun, no? Wala pa. Ang gamit po nito, pansalag. Talagang may pagkatanga ito. Pansalag. Ito, yung pang-upensa. Tanga talaga. Isa, pang-atake. Kailangan di katamaan ng mantika. Sige lang siya. Sige, oh. Sabay, atake ng tilapia. Sabay ito, mga gamit ko, sabay ganito. Ayoko nang babarkada sa Lloyd na yan, ha? Yan. Ilan na napapak mo, Jen? Tapos na po, ganyan. Okay. Ito po yung finished product. Yeah, halwat ang mga bituka, parang inusuwang. Ano sila po, tapos prato. Bababa po. Ay, hindi. Wala, boss. Hindi namin nubos, boss. Ay. 12 seconds later. Hindi pa po yan. Hindi pa po naluto. Ubus na po. Ano yan. Ngayon na ako tumimay. Ubus na po ang tilapia. Hindi po lubot lahat. 6.5 hours later.